mga ititira sa kaya ko. Paggamit ang mga kapanggal dito. Kaya naman kinakatakot mo. Kaya naman makipagsabayan. Oh, alam niyo na. Alam ko! Wala pa nakakakutan. Ulit ka ang pagpupunta sa isang babae na ginamit ng mga natin sa babae pagtataka sa bagsata. Tinakbayan ang isang sa mga pangalit na babae at sinukuha ang daw. John! Sanang hayaan ang pamilya ko na magkagulo habang wala ako doon. At huwag mo itong pamamayaan si Tanggol habang wala ako sa tabi niya. Mahal ni Tanggol si Rigor. Pero ang iningkan, hindi minahal ni Rigor si Tanggol. Sisigurado na ako mismo ito na sa liwan. Hirap na buhay, kasama na sa aking kabanata. Pero kahit ganun, nanalig ako at namanata. Kaya sa mga pangalan, di ako napapahadak magkakata. Lagi na aking kasama, madalas pinapanigan. Pangan ang aking inaawin, ganun pa man. Di ba di nagbago ang pangarang na makalipon at bihaw ng pamilya ko sa hirap. Alam kong magbabago
Boy, gusto mo ba bang manatili sa lupa? Sino ba? Ako ang simula at ang katapusan. Ako ang kawalan at ang kalakaran. Sa aking gagaling at sa aking pangibabalik. Kung totoo ka man, bigyan mo ako ng isang pagkakataon. Pinapangako ko, paglilingkuran kita. Ang siyang pumugaw sa ating puso at kaluluwa. Ang siyang nagtulong sa ating buhay ng kantaran at pag-asa. Lahat ng napupunta sa direksyon ko sa lahat ay pawang na lang. Kapatid, kung sino ka man, kung wala kang plano sa buhay, ang Diyos, ang Panginoon ay may plano sa'yo. Sa lungsod ng Valenzuela. Maraming salamat.